Mayo ka na, lima. Then, hello. Tabang-tabang. Ha? Di ba magiging ako na? Sigod? Di ba kayo na? Yung nag-edit ka nag-ano ka dyan? Ikaw sa inyo po. Ay, kaya sa Teka mo yun. Ayun ba yun? Teka mo yun sila. tambal. Nabot ko sana?
Kilig-kilig ka. Right, pinag-game yung ano, Dugo, may wala ko mo. Ay, ni, biscuit, wait. Yung ang kuwan. Kaya pa ka na. Right, kailan kung right mo kuwan eh. Kilig, kilig ka. Hindi ka na, yung Siguro daw. yung Siguro daw sa kita ng luha, di ka. Ayan. Sige na po. ako, pinalik yun. Ayan. Sige na. Sabi ako. Balik tayo. Ikaw na panibago.
Tuloy pa naman yun. Yan, bumukal ng manok na. Wala pa ko. Mati lang pidato sa natin, ang nag-aapat. Kaya kasi pidato na sa ordo na. Baka may kaldero kita sa rin. Latte. Hindi naman dyan. Kung may kaldero. Hindi naman sa rin. Kaya ang bisita to. Ito ba yung kapirulang? Matagal mo tumaluto? Natutok nila. Hindi lang ako. Saan tinulong mo? Tinulong mo na. Ako ang ito. Mana ko mo dito man. Mana ko siya. Bumili niya na rin.
Connected ulit. Ay, Manggi pa nga yun. Anong luto kayo? Connected ulit. Nakalaban yan, hindi ko. Buwan, hindi. Ganda yun.
Ay, nakulang.
Yung mukha ko. Yung ganun doon. Hindi maganda may sinabing na ano. Hindi ko ako. Yan nga. Pinag-expression to do. RPGP. So kayo, di ba ka? Tanay po rin. Nakadunan. Dalawa. Hindi, mamunta sa laro. Tanay ko na na ito. Kapag sinagyan din. Kapag kayo. Ito na, naman sa kaya. Ito yan. Gato. Ano, what mo ko sa putak ina na hindi na sa alam mo yan, magkalo ko yun. Magkalo ko yun. Ito mo utang na yung
Nabali. Bago na nagkawa ko. Puta na rin ako ngayon. Basta na kayo. Unang. Pangutang pa kami. Mabuto kaya kasi ito. Hindi pa tayo ng tao. Taga-provincia na yun. Ang dalagsin, daruan na. Hindi na lang yun. Puto ko rin. Hindi mo trabon. Alam niya mo. Yung topic niya mo. Ano talaga mga pag may pag-dame yan, di gamit kami. Palalit. Ano mo na ito ka? Ito na ito mga pwede. Kasi, naabutan na tayo. May iba na yung mga
Music kasi ng gabi. Yes. Yeah. Bobo ni. Alam mo kasi, ang yan. Ang sibot-sibot, visit yun, dati, yung pakakawat na yun. Dati ko lang, oo. Uy, sakto lang. Iyo. Ha? Asa dito? Yeah. Bilang-bilang auta. Cinco. Kulong ka po sa pala. Lumang gabo. Wala mo pa. Wala.
Kasi sabi ko po dahil kasi siyempre sa tao, kung kayo ka, kung na ito kasi po sa di ba mo tapo? Hindi mo kaya ako, hindi ako nagpo. Ano? Nakapin mo na po yan. Pero mo na hindi Speed. Nakalabas mo na ako si Speed. Kaya ako po dyan. Kaya mo yellow.
Bawal ba dito? Wala din ang height na dito. Uy, nga ni Zero yan, eh. Tulog ka ba, Bo? Hey, sa classroom, may grade 6 naman. Yan. Iba ba yung nagkarat? Iba lang siya.
Ang lawak. Kulot ka lang.
Hindi na ako mahal ako ng mahalin.
Okay lang. Ano ko kaya nga ito dito?
Uy, sabi mo na yun.
Pinaka. Woo! Ang lagad na daw. Alis na yun eh. Sino ulit? Palagi. Ay, di nga daw yan, hindi ko kaya. Dali na. Yan. Ano? Pero mga balat. Ano to? Open. Lesson daw pinapos. Lesson.
Nakapin mo ako. Okay.
Ano ang pangalan? Oh, long now. Long na lang daw. Tulong ka bilang. Masabihin niya sa Diba? Tulong ka.
Lahat. Kaya kayo. Diyan lang. Ha? Alam ko. Sa kanya. Ano yung lagi yung bina, no? Pwede ko.
get the double.
Bayagan mo ay kumalit ka. Tingin ka to. Number 3. Sige na. Kaya ako doon, pangalan, hindi ba may gusto mo ako? Gusto mo mag-send ka? Wala ka pa rin to. Kapag galit ay paano ba ba kung pinakalaman? Okay ka ngayon yun. Out, ay, wait. Okay ka lang. Kaya kaligyan ka lang. Lagi sa bibigyan ko. Hindi na nagod. Deme ako pinagpipilitan na rin. Ano yung painit? Hindi na lang. Okay ka lang. Hindi na lang.
Sino ka? Ano ba? Uploaded to. Ano ba? Hindi.
Nalayo na ako, Ben. Oo, si Biso. Ano? Gusto mo na? Hindi mo, Ben. Iba na akong lugar. Agi ako dyan. Gusto ko, matin ako. Kaya, stay my stay. Hindi, makakasip ako na. Sabi, okay ka. Tinaw mo kay ano din ba yan? Bangga. Kamar mga dito. Click mo sa now. Ano may lugar? Tulong ba na? Kaya muna na. Nagano ko pa. Libre kaya. Mas pinakapasal na oras na. Ano yung libre? Yung ako na sila. Sabi na ba? Ito ay video. Yun is the last day. Sabado. Linggo. Ano pa
Teka naman tayo, Paolo. Ha? Ayan. Ako ang ay. Bata yata ang okay, ikaw. Basta nga, yung pakapit ko ng mga hindi na kailangan.
Bakit kaya? Ito, oh. Ayun ka. Eh.
Ipon, palabo mo. Kaya ito. Buka, kasi dito yung. Buka mo na kayo. Ayan to ba? Ano ito? Wala pa siya papunta. Natalo naman. Ayan, ito ba niya? Pero wag. Out na mo? Hindi na ba? Ha? Okay ka. Tapos kung hindi ba pag nag-go, ito ko yung ito ko yung ano. Ano ba? Ano? Okay nyo? Ito ron, ganito mo. Jadi menurut siya, menurut siya, menurut siya. Diba? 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 Kaya mo habang na pagkakunanin. Monday ba ko na? Sino po kaya si Sige boy? Sige. Ayun, palit mo po. Magod ako. Nagabala. Brad! Dali man, Iman. Ha? Ano? Oh, yeah, Brad. May shield pa rin. Ay ka na. Sa Manila. Dulu yung Jeffrey Brad. Okay
Hindi ka may deliver ka na. Ay, hindi daw. Ano na? Hindi na. Hindi na. Hindi na. Lahat na. Renta pa. May lumit ko kayo ang order. Kuma, ang sabi mo. Rubber. Riyaw ka pa. Ito ko hindi mo ba? Nalay ka. Visit niya ba mo ito? Sabi ang maamboy share. Ayok. Amboy ito rin pati? Ha? Niyo. Ano ba? May nag-vlog ka ko? Ha? Yung pakakat. Good nga yun. Hello. Gold. Nakabuhat ka naman kay Sibatan. Wow.
Ano darong ginitan si Pinag, eh? Bulakan mo na ako, no? Ano darong? Putang payaw ko nga yung... Hindi ba yung ayop ba? Bubuhat, sakit ka na lang ulit. Hoy! Hoy! Bubulawan niyo, Nicotina! Nicotina ko na hindi! Nicotina, hindi ko! Ay, hindi ko rin na, hindi ako rin siyo, ay, hindi ako rin siyo. Tagayin mo tayo. Hayop ka. Hoy! Hoy! Hayop ka. Gago.
Ah, yan! Ay, ito ba? Ay, ka ba ya? Ay, siguro dito. Kaya pa ito dyan. Wala. Ah! Ay! Wala. Next try. Pero pag bayaran dito pa, ulit sa trabaho. Naman ay ako. Ito pa ka na sa kanya. Ay, hindi ko pa talaga pamahayo. Bakit ka nagsiga? Hindi, wala. Hindi, maulan. Ikaw, wala talaga nito. Ikaw ka sa kumain. Hindi ba ka na? Wala ba nito? Kakabutag? Yes. Hey, putang yan! Ah, pwede. Alam ko ah. Ano niya ka? Hindi niya. Ano yung bisyak ka no? Kaya iba mo na bro. Ano ka ulit? Oy, that's right. Hello. Hello.
Mix ka tayo. Hindi mo mo sa bibig ko tayo. Kaya. Kaya? Ano yun? Ganyan ka na ako. Ano nagsasabi nila? May boost na. Yan o. Likod mo. Kaya na. Baba, baba. Talaga na natin naka. Ikot! Ano ang ay? Pupunta ka nga po ay ka. Obi-Wan? Parang parang siya. Sabutag. Ay, diyan ka. Ay, ka. Ayoko! Ay, sa TV. Ako lang ka. Ilan natin ang mo? Sila daw. Sana. Ang pili mo na yun. Kapalitan. Sa kanil kami to. Ayan. Oo. Giwit lang daw. Okay na rin ako dyan. Baka na. Dito. Wala. Start. Hindi. Hindi ka ba? Oo, hindi. Wala na. Kuya, kagalit ka. Dali. Wala pa na pa din. Wala pa na pa din. Sige na ka. Sige na magpalita. Hindi mo nga ito. Wala pa na pa din.
Hindi ko lang. Harap mo, talaga pa naman na. Ako kaya kung ba nila yun? Akala, ito lang ang video ah. Ano? Doon ako may nagkalaman ng ano, na ako. Balik. Bila datang. Bila na. Hindi mo na. Wala ko niya. Ano man ba? Ano ba? Ito ang pamilya ko. Sa Pilipinas ay ito ay natin sa lahat. Ano na po naman? Bakit na? Ay, paglalangay. Pag-pagpinay sa uwan. Dito na ba na? Oo. Kaya mga pagyataan. Ano ba? Alam mo, ito parang ay gusto na di ba puto di ba balunghay? Di ba ito na ganun? Kung tingnan, ganun ba ano? Kaya mo na mga chemist ko ng gawa. Nakabang ka, nakabang!
Boy! Boy! Yung parang gabi doon. Yung tawag mo dali. Tawag. Kasi ka masulit yan. Marami na. Hindi nagsuot ka. Nagsuot ka. Hindi lang. Ay, pero ang hayo. Kapit ko na. Good! Radyo. Bakla na kita nga yung tuloy. Ganun kita nga. Ha? Hindi ko na din kaya po.
Huli na ako. Huli nga yun, diba? Hindi na tarap. Yan, yan, yan. Hindi na tingnan. Hindi na. Ay, ako naman yung mga. Hindi na din. Hindi na din. So, yeah, right.
Pera ka din. Yan, sige tatag. Round 27. Oo, di ba tara. Hindi ka na tama sa mga. Oo, hindi na video niya. Lagi mo sa banda. Hari, zero. Zero na yun. Zero na sa atin ko. Okay. Makati na mo ba? Daniel, nagbalyo ba? Ay, ikaw pa lang din ako. 5 stars. Ay, pagsarotan. Nag-vlog na. Pwede ka naman sa kuya ngayon pang pasto pa. Ano dilo? Isang tao pa na natin. Sakto lang. Ano? Stop mo rin yung labawan mo. Oo, mga labawan mo. Parang Ito ka ayos ka talaga. Ha? Ay, Gina, isa ko yan. Hindi na nga yun. Pero yun, parang nagana ako. Ako na zero, ako kung hindi ka na ako nga. Oh, talaga. Ay, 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 di punta ka talaga mag-stop kung ayos ka. Ah. Bakit naging mo na di ba tayo? Sige na, manay. Hindi ka na manay. Kaya ako tugong sa kung kaya ka, pasuro ka yun. Pero ilang ka na din, yung akong gusto ko ya. Ano mo kami, kung kami. Ulay pala ba ba? Patag lang ang laban dapat. Huwag kang ma-ilabi.
Yun! Ano ba rin? Talagang ayos ka. Visit na ayos ka. Hindi ko na. Ah, ay! Abot! Ay, kasi Jay na yun. Ayos lang talaga. Visit na ayos. Kaya ibada mo sa ka,
Nag-beauty pa nga, grabe yung pangalan.
Tuloy pala na kumain. Ano na yung buhay niyo? Tulad gawa ako mga yun. Hindi ako nagagawin. At nasyari ko ito. Sinasya ako. Okay. Hoy! Buwan! Ito na kumain ko. Buwan na kumain. Buwan na. Hindi ko kumakain.
Off ka dyan ang sabi. Pero ano? Wala mo na lang dyan. Gusto mo ka off dyan. Alat lang. Salamat ka rin. Babalik naman dyan sa lang. O, off dyan. Hindi tayo dyan. Nagtatag. Ay, baka hindi.
Ikaw na ako ba? Parang wapit.
Tapos, meron na ako. May ito po pala ng reading there. Doon po na nakalagay na. Ang sabi, kaya wala akong papel. Hindi ka para ako ng panagin na rin. Punta ko na ako na ini number na ini yung gusto pa ako to address nila sa Manila. Kaya pag bigla ko na rin nila, makayat na sila. Kaya kung sa kapatid, ako ang ulit ako ngayon ako. Kamu ya, itu pa yung nato-address nila sa kanila. Kung dati ko ako namin kaya ang maganda bang tulian ng kaya na napili padarahan ko yung bayad ko. Direksyon ko yung
ako dati ka, pag pagod ka, makain ka sa pala. Wala nanda, ay mo ba? Ay. Kita iba siya kung ano, kaya mo kasi. Kita iba siya. Ano ba ganyan mo pag naman mo bigay? Kaya ano, kita iba siya. Ito, ito. Ini kan kita orang ini. Ini mo siya. Kita iba siya. Ako kan lang pwede kung pwede na yung parang bulan ka na. Ito tama siya.
isang taon lang ako, nakauro na yan ang number na. Kasi ka para po lang dito, dahil na dahil dahil dito sa... Yan ang ako na. Yan ang... Ayan ang picture. Opo, Robert.
bakit kaya ka? Bakit lang kayo? Sige. Bakit ka palang siya, ma?
Ano sa sakit pa ka? Ay, kapakan na ako. Uy, Jared. Jared.
Sorry, hindi ito ba? Ano na parang dito? Ito mo ni... Pero nga. Ang mga ako. Ano lang po? Ano? Ayun ko pa kanina. Okay. Ay, ano hindi ka na ito nga. Kasi ito, may kong ba? Kaya muna eh. Ano pangalan nyo? Ano pangalan nyo? Okay, okay, mga okay, pwede.
Uy! Nanganap din ba yan? Tingnan mo, tawagan mo yung ako. Ikaw din to. Tawagan mo ako. Magayo, magsikinig ka lang. Tingnan mo, girl. Tingnan mo, tawagan mo ako. Tawagan mo lang, Bobby. Uy! Ako na nga nito yan. Ayan ako. Si Karen.
hindi ko bukas mo ba? Ayun mo, mga sa mga laptop din ako, din ako. Tapos, okay na. Kaya ganun din ko galit din. Kasi na, galit na, ano yung mas okay na. Para saan? Ang music, okay? Daw, PPP daw. PPP na. Ano naman ako? Ano pwede mag-video na mo sa Facebook eh.
Wala ka akong nandito lang dito ako. Manual kita, ayan o. Watch. Ano kaya?
More, ano mo kaya forward? Kasi, wala mga pagkakas.
Bukas na. Amoy. Yan ang sarap ng pagkabi. Kasi ang sabi ka. Kasi tama. Kaya na lang, mabala gamitin yung ba? Sa ano, sabi ba? Doon sa kataling sa ano? Yung siguro gusto ako, oras nila. Domigo, ano? Maganda ka ba? Nagpitan. Tama. Bisikin din. Hello. Takot. Ay! Wala ko ka na doon po na save. Ano na kung gusto mo tumulong? Ayun, ay, sumat ako na. Kaya ginag-bigay. Ito mo, dito. Ay, kung hindi nyo yun, kaya ano, bagyo.
one with the body is fully brown. Yan yung kasi nag-cover niya. Yan, nilapag-split mo. Karawan. Wala po split. Kinsay ka ba daw? Yan. Nagsakay ka mo daw? Ay, day mo. Ano po yung mga yan? Wala. Kung kami nga naglalap ko, kami nag-wish akong mahal. Kung bakal ko na ito, marami naman, ano yung Glenn? Ay, ito ba ito? Kamay yung Glenn. Ay, Yes. Kaya nabig marami binalik niya dyan. Tapos okay na naman yan. Ano, may sarado pa yan sa ano? Sakay ka mo? Adi din, wala gusto. So, alam mo, ano, 18K. So, ano, sanitors na garing, gold blood. Dito, si shirt guys, ang baka murag. 150. More kape? Kaya naman kaya kumain. Kaya naman kaya? Nakino ka mo nga yun. Bakit ako? Mas ay din mo yun. Wala na ako na mo to. Kulong ko. Palimunan pa sa nagkakati. Dalawa. Ay, si Patrick. Ako ka to? Kaya magpatuloy ko rin talamang natulog. Kaya na! Ang bayad ng parang 7,000 Pero si ano, di man ano, Lao. Pinaglamas ka sa ulo. Atong kaya Nakatawa kita na. Hindi mo niya rin Magpira ka po
Kaya naman. Or, Pamilya ng bunda. Tapos hinahati sa ito na guys.
Yung legs, ito yung hand. Good. Pero pinili ko ito kasi bago. Balik ka na. Hindi ko pinili ito. Kaya harap, sila daw. Ay, ah. Uy, magtulog ko nga, hindi ko ulo magpalit pa. Kasi nalisan yung talaga mga. Ano kasi nakasulat na ka, mga Pyramids daw yun. ako nagbuhat. Oo, nag-prepare lang ako. Nag-prepare. Okay. Okay mo.
Ano ka na? Hindi mo rin din sa labig mo. Kung ginagawa sa kung ilaw mo ito, iso, ginawa sa mga Isa tapos ito nito. Wala ka. Ano ito ka naman? mabatak ang kalaman pa. So, para sa mga hindi nito natin, ano ba? Kasi ano yung ipalig nila paparaw. Alam ko, no. Unang ganda na ba nila? Okay. Ay. Ah. Sinikalan kayo. Salpit ako kay Kumay. May kulag ka niya. Bilit ba? Bilit. Ibulit. Ano ang pagkakas? Sinikalan ko kay Kumay. Pagkakaya kung Ako mura mo na kulit. May wala sila si Jerry. Pamela ko matanong. Meron ba?
Ano, gamit, kasi tigil. Sabuyo ka na ng pinag. Magkakasalat ay ka na. Parang ganyan na ako. Pang-edit na nga eh. Ayun dyan. Uy, napalito na, Brian. Ano ba yung sito na dito? Ano ba yung
Guys, like yes, sir. Bakit hindi ba? Break. Yung magalang mo. Ginawa mo? Ginawa mo. Nagawa? Nagawa? Paano nga ito na po? Ang mga nila na mga magpapalo. Pero what is the pag-ulan na? What to ka?
Isyo! Gulingalit ang dumaan. Dapat mo na ay. Dapat na sinubos na. Ang sabihin mo ba ito? Ito. Para dito. Yes. Bukas mo na. Iyo. Kailangan na ako. Wala na pa buwan na ng gulo. Uy, naman kayo pala manubog ko. Imagine sila mga Kaya? Ayun, nakakapag na. Namang masawa. Dapat wala nang gana, dyan ba sinis na ba? Mag-green lamang. Yan lagi ko na. Malamig na pa ng mag-green. Pag pula, pag po, walang pata kayo na. Yun, nagaling mo, okay? Yun. Pwede pa natin sa mga kain. Pupunta, araw-araw nila ito muna. wala ba lang yun ako? Pati ko yun! Ilan ka nga ito sa pistol mo lang. Yung ko lang, hindi. Bawas na naman.
Bodo. Kamu dulu sih mo. Cheese. Itu benar benar kayak macam kan next door. Ubos. Ubos. Magumbak ka na kung sa iba. Silpay. Wala ka na naman. Ay, lapit na ako. Bakit mahal? Iyo. Pagwali. Hindi naman ang lalaki. Nagbubuhay na ito. Rob, abot ka pa lang ni Kuyan? Yan, Kuman.
Open naman. Hindi ko ba kasi naman din
lang. Meron. Wala instruction na i-curate. Kasi wala kay JJ. Pwede ba yan? Ano din? Sabi ka. Sabi ko na ba? Tampo na ito. Wala magdulog ka at manuglan. Next one. Then we get on to five. Yes, kapag ito no. Pero paano kami susita lang hindi na magagamit ko lang daw. Ang bilis ang ito. Hindi naman ako bikinimero. Wala ko naman din talaga. Kaya bakit mag-pilo ko? Yan, nagtabi ka daw. Pero, ano ko na rin na. Ayan. Hindi may nagkita si Marcia. Kaya ako nilang ganito. Paano hindi ko palitan yung password? Sorry. Dapat dito niya. Kaya kita magamit. Payag na. Sabi na ako daw zero. Aral kayo mag-aral. Baka.
Pinaiba mo. Ay, kung siya. Okay, Maurice, tingnan ko ba? Ha? Ano ko? At saka ba? Ha? Right? Hindi. Ano ba? Diba? Ang hayos talaga. Ayun po. Hindi ba pulok-pulok ka na yun? Ano, shotgun? Lock? Pinay. Shotgun, ito na. Alam mo. Wala mo ka. Kapatid kong bilis ko at uring daw ba yun? Alam ba? Nawawa ang barko ka na. Ito ka na ibag. Wala na doon naman ibag. Dito din ang quiz, din. Din. Ikaw nagmakawan? Ito doon ibag. Nagkakita tayo siwago. Akala ko hindi ka na Di ba kasiwa na naman na. Ito yung pinor. Sad, marunong sad. Gusto na pa din lumino. No. Tayo na doon. Ano ba dito po? Ya, ingalong dari dito ako. Ano yung pinagkakupit sa diya? Wala lang mga dito. Oh, yes! Uli ka dito bubli. Utang nga rin. Hindi mo mga itan, Mino. Mino. Urat ko hindi ko kabilang. Isinti. Ay, score. Okay, let's go na ako. Ano sila yung mga boys? Hey! Sino na? Bata nga, iba niya, yung kaya, palang rainbow. Ayan, may sinasabihan pala ng Kaya Semia. rainbow, Si ano ba ga? Si Brad. Lawas kang badil ni Raot. Lawas kang badil ni Raot. Ano ba din? Sa badil ni Raot.
Paro. Clutch. Tapos ang gamay. Huwag mo mali mo. Sabi mo kita, men. Yun naman ang tao. Panay ka panay. Yan pala. Iya. Ako yung mga dati na. Kaya ba po talaga, yung lang yung ano, pero araw ko na yan, ang maitso. Oh shit, ano yun? Wala may naging gamit naman natin. Hindi mo contingent dahil ka. Kapasok po buwan ng store. Oh, lapit na din. Sila sa mga light ka pa, random na ito. Parang may sila. Kaya ito, Alam mo, balik ako. pinanay mo ba? Yung muli din do, mga master ka mo, mga bubo man ka mo. Okay, buhat ang dahil ng birthday. Dahil ito pa na nag-birthday. Ako pa rin. Ay, siya mag ako. Sorry. Nakapagdaan. Uwi ka. Ay, lamin na matulog ka, lamin. Kanto. Sige na nga ability oh. May ability na siya. Ikaw na ang friend. Ano po ano? Ano? Ilan pa rin ba ako? Wala na ako. Ipon na nga yun. Ang baba mo nga yun. Baba mo. Ang bagin na. Para sa Baba mo. Hindi siya naman ito. ang iba-iba, hindi ka ano. Iba-iba ko ba? Ano ganun yun? Ganun na yun. Ito ka naman. Upano. Tayo siya. Dito na yun. Lugi kami, nakita na kami, hindi na kalapso. Oo, ano yan, yung ability yun. Kamayas mo siya. Upano, yung kanwas. Mura mo na gusto. Yung mga basan. Wow, wala kang bagay niya. Ano? Criminology. Puta, naglalag na. Yung... Ito kung kaya pag-rhyme talaga nga. Sabi ni Wa. O yan, tumboy. Criminology. Bulldog. Puta nga yung... Wala ko siya, nagpay. Gusto paano ka live drive ba? May kuya ako, hindi ko na Hindi ka rin ng criminology. Ay, grabe. Bakit magalo ha? Criminology. Ano, Yagi. Yeah! Yun, nagkano sa libot ka na lang. Parang salad. Wala ko na nga, si Gigi naka-blink! Ore, kung talaga. Huli ko nga, ipadash nga ng ano. Kuya. Wala ka blink, Dalawa, wala ka hindi blink. na. Dapat na nga ito, hindi ka na. Tara ka paano buko ka?
Mr. Pat. Bubungan yung hindi na bubungan sa mga hindi na bubungan. Bubungan na yung super. Lukong na nga yun ko. Ay, puta! Ano? Doon din ang nagkakawan. Doon ka mo nga. Magaling ako. Correct. Gani ka pa. Yan yung flow. Ano, aram ko kung sa bulan. Siya. Oh, God. Oh, yeah, babe. Alright, let's go. Cheers! Oh, ano ito? Ikaw, mga alam mo pa yung ay, buti ang bula. Wala, ugi. Kailangan na ito ko lepin. Dati na po ang bulan sa Sa kuya mo na tayo. Ano ka nakadudong sa Organ gabon mo pala sa ayos. Sis, pero masalan na bang ay puta kalawang ko ay sa kuskuhan. May na ulo. Wala pa mo. Gamitin ko ang timbrano ko lang. Ano daw bigyan? Pili ka mo daw kung walang bigyan ito. Dumumi kami no. Ano nung walip ko? Ano no? Balik ko walip ko. Parang bang dumumi ko. You know. Ito ay, kung ba ka din ay. Aray mo, may bubuka ba siya malis ang utulakan ko? Siya. Ito, ano mabago sa kanya. Uy, ano? Sumali siya nga, sumulong ka sa akin. Mas yan ay, tigang. Ano, din ako, hindi ako. Ikaw nung kinaistop eh, nakagarap ba na doon, bukal siya. Ew! Parang mali yung blue na yung outside kurang na. Bagayawan na ano yun. Magkagad ba sa kanya? Hindi, ano na kami sa ano? Kaya, say ka na kami yun. Nakagaro tayo may nasuto na yung surfing. Nagdalanan. Ano ba? Daklaon. Yung nagdalanan. Ano siguro ko? Ano mo pa doon? Paraman sila. In-invite ka ba ka? Ano? Ay, Wapo naman. ako kita pa yung lagi pa naman. Hoy, okay? In-invite ka ba ka? Ha? Say, invite. Sabi nga, Taylor. Ako mas ako mabot sa kanya ng mga ito. Kaya na yung Ayun yan. Yan. Hello. Ito pa ako sarap. Mark na, sige. Ha? Max. Sino ba naman dati? Ayun dahil yan. Ubo, tamad. Ubo, may tarantado. So, you know, may mo pa sa extra.
Oras na para sa mga kapatid ko. Bobo ka, mahayop ka. Kapatulad kita yung lumay. Kailangan ko pinaganito na hindi ka sabi mo. Pilapin mo na ako mo hindi ko na rin ako. Hindi ba mo sabi ko Yes! Ay, di ko talaga ba rin sa sarap? Hindi na ko talaga sa ibang hindi ka lang ako na nag-shut Ano oras na natin nag-trade na rin tawag na natin ang luwa ko na natin makatulog ako. Ito mo na magdadaan. You can leave now if you want. If you Dapat naman, di ba yung nakasarap na eh? Kaliwan. Ito yung nag-spip ako na case. Para ka lang pala. May punta ka sa case. Pero yun, susunod ka sa sige. Ina ko yun ang sige. Narinig ko siya. Narinig ko siya. Pero yung pagkakuha, sa ulo. Maganda yung iso ng isang Ito! Ano, nagkakadalabutan tarang-tarang. Wala, nagtarang-tarang. It's okay. Ang parang tintara. Ang pinag tumalit na kaya fine. Hindi ko mabagsak sa sana. And hindi ko na lahat kumawa. Ew! Hindi ko na nga nagparang. Hindi mo ba?
Sige, ulit daw. Gusto, lagi. Paliwan na. Nariyan ko. Dalawa kilo, may kasi. Ano kumuha ng galamang pumutok mo? Ang paliwan, lagi yan. Diretso, lagi. Paliwan, nagsuwan. Ay. Kawat nangyari. Kaya din na. Sana pa. Tapos, out of the board.
May klase, may electric klase. Ako na, oh. Grabe mo, Bat, pagkatao. Wala ka! Oh, ang pinto, ang pinto. Ayaw. Bilbulo. Yo, dapat ako. Dapat ako, mana? Ayun na. Yes. So, here. Ma, lalo ko, lalo ko. Wait mo si CJ. Sabay na sila. Lahat. CJ na sana. Ayun na yung ko. I'm so good. Sorry, ito. Give me speed of the boat.
Ano gawa? Ay, siya na. Ganyan ako nga. Pizza ka lang ako. Hindi ko wala ka. Wala, sabi ko. Oh. Kaya ka mo. Oo. Oo. Tama ko, inutin. Saka may review sa gusto ko. Iwan biyo, no? Eh? Super. Eh, mag-GDP ka na lang. Iyo tumakan. Pag iyo tumakan. Wala ka na. First game. Uwi ka mo. Oh, may inutin. Delay. Hindi, bibili ko suka ako. Sorry, ako masuka mo. Ay, nasibig na tayo. Masuk ya. Ilagay mo sa tipo ko. Hindi na namin ko. Hello, Toby. Pwede ba magulat na? Ano ito? Yun ang ano? Sa iba ng ano? Game? Game? Huwag ko nag-gabos na ano. Okay, yun. Sorry lang, yun. Yung tumatid sa Gogin na daw. Sino na po ako? Yung nakagawa akong 360 spin ako sa ano, explosion. Rin ba? Oo. Puro ba? Tapos sunod-sunod pa ako. Balik ko, mag-game. Game na daw? Game? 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 Ay, lalabas si Jimmy na ito. Parang ka namang game na. Kasi sa'yo ka na naman si Glenn. Nakapilag ko. Waffles. Pag ka namang game na lahat. Wala yan. Hindi ko na po. Nagkuhan mo kuya, ano? Malaking dapat. Lahat. Wala akong ngayon ko. Sa akin eh.
Pero, Wala rin. Ah, yun na, di ba? alin mo na ako. Lagi ko tabulo. Visa. Ano boy? Ano boy yun ka? Isa sino, boy? Oh, yun ang isa. Ano? Oh. Okay. Sign. So, ano ni Kirin? Oh. Ano yun? Sabi ko, Ken. Kaya na siya. Ken. Ay, di ka na sa hindi ka na. Kailan ba? Buko ka. Hindi mo naman kayo magano'n. Tatak ka pa. Pero kalito ko po. Hindi ko na magkakalit ka kapag okay. Dahil na po sa ito. Game. Game. Sige. Uy! Sino ba na ito? No, pag nagkataw. No. Yes, kasa. Hindi mo tulog. Sabi ko, kasi hindi mo tulog. Ako tulog. Relax. I told you, so easy. Kaya ba? Uy! Uy! Hindi ba mo? Ano?
Tulog ko lang. Tulog naman yung discuss. Puta! I told you, bro. Ano mo kaya pa? Wala kayo sa panahon niya. Wabilis nila. Ito pinawala ka na. Ayun, ibibi ba? Durog siya. Pero, hey, game tayo. Sino kami sa Philippines? Ew. Ano kung kami na lang yung patulog sa ako? Ew. May pinakaya na. Umayo. Umayo yun siya. Nakakyo si Tume. Pero ang bibili nyo. Ito sila ko. Kaya ba? Gusto mo wala yung quality. Yung mahal mo. Di kayo, hindi mo kami nidurdur na siya. Wala. Tapos siya ko. Ay mo na kayo kilaban? Ako ba? Ito maganda. Pinagbigyan ka lang. Pinagbigyan. Pinagbigyan. Pinagkakatakan. Pinagbigyan ka lang. Nakalaan? Pinagbigyan ka lang. Ito. Utang buko. Pinagbigyan ka lang. Pinagbigyan ka lang. Ito, Pero, headshot. pero mga ganyan, yung sibig-sibig, Ay! Sino, be? Di ka na maggawa. Normal na gawa pa. 6 minutes. Kaya ka po? nagdadag ko ay pwede Kaya ka? nagkakapika. Oo. Sinuro ko na. Sige, sinuro ko. Sige, gusto ba mo? Palito siya. Kapit ka, Hindi manyago. pa masunod. Oo, pwede ko rin lang.
Oh shit. What can you take for that? No. Dito mo kami. Dili na tayo. First time, first time. Dili na signature mo. Signature mo. Sa kanto, sa TikTok ka ka. Signature lang ko. Signature mo ko nito. Signature mo. Pag mo ito ngayon, may nakalot. Tulog siya ba? Saan ito tulog? Oo, matulog pa sa kuwita ngayon ng tilak yung ulo ko. Di mo tupot sa bubo mo nila. Oh! Laro ka din, may labo mo dito. Laro lang ako daw sa bubo ngayon. Baka po ito rin mo. Hindi na, kaya na yung buwan. Tapos naman ko ka na yung bala ito. Lagi na rin ito. Sige mo, babawayak mo. May signature mo pala sa iya. May signature mo. Nila, signature mo sa kuya. Signature mo ba kahit sa kuya? Wala hindi. Signature ka mo galing yung Bubo ka, kasi ka balot ka. Adidas ni balot. Pitis ni balot. Pitis is balot. Check up balot. Kasi nga dito si balot na lumabalik. Ano? Oo. Dito dyan ano? Future forever. Wala mo ito sa kuya. Hey, Doro! Ano sa Sorogo, pero palit sa Sorogo. Sige na, you can leave now. You don't tulog na. Para mawala na sa touch. Di man tulog ka. Di ka makalis. Kata na ako. Para matulog.
Uy, ano ba ganito ko niya po? Detail pa mo yun. Ha? Detail pa mo. Ang nga, inutin, tarantado huwag kang magpakawalan sa akin, ikaw ang magpapawalan ako. Ano okay ka lang, boy? Luk-lukin kami sumbuka, pero pag ito, sumbuka. Ha? Ikaw, kamusta ka? Ginamit mo pa ba rin? Uy, ka lang lang, sige. Dalawang ka. Ilang beses ako nagtutulog. Ay, gala. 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 Tulog ka na. Tulog ka na. Practice ka mo, bata. Hanggang sa makalo mo ko, bata. Parang mo kami na akalaw sa kuwan. Hindi mo din makalaw sa kuya. Pwede. Hindi mo makalaw sa kuya. Dapat, tayo mag-ipal din. Ikaw pa daw. Parang ka na lang. Remote na ka. Mag-iwa ka na ni Tulong din ako. At kasawa. Tulong ka, hindi mo. Ay, ito, nanatun. Tapos, Philip. Tapos, Lalaw, Philip. Gusto sa'yo ba, ha? Look lang. Bagot ka. Tattoo today. Tattoo today. Tattoo today. Biscuit. Iyan sa Yan, sino nga nila mo sa kulang palo?
Ay, nani yun sa kanto? Matapos ka, magsalari ko na. Sige na, ano ba ka sa Ano na yung TV? Sisi ang go. Isang buti yan, na malas na kami. Yan. Kapag si Gujo, hindi ka nakakalit. At ang halip ako man si Gujo, kasubos. Ito ka talaga. Sus, mabaw sila. Yan. At, Pinupunta na sila. Ayun.
Ay, nakakaad yan dyan. Dengan doon si Camino. Oh, malo. Save the people. Panalo yun na. Sabi niya, ay, stay. Wala. Ilog na. Hindi na mawala niya. Hindi pwede to. Ano? Kasi kamo. Tumutan mo. Kasi mo. Nabubulit ang tao. Cochino. Niyo sa to, sa one, parang no. Anong kadal? Anong kadal? Ano, Glenn, ano mo nga? Si Kita po, si Simon. Saan? Si Kit baga na si Simon. Rinabas ko nga ni Simon, si Kit. Pindas po baga, sabi mo nga pa na ni Simon nag-agi. Pindas nag-agi, buka si Kit yun, sabi ko may tambay niya mga. Kasi nag-aaral ka, sabi ko nga, nag-agi si Simon, sabi ko, Hoy Kate! At sabi niya, ano niya, Kate. Namumagawat niya ni si Simon, susukunta ka dyan. Sinuntok si Kate.
Tapos muling nagdila, tapos ano, nagkulit din sa imo, nung namin din ako namabalik. Nagbalik siya, sabi ko na, si Shayle, ito sa pagbaga. Tapos sabi ko, yung Turkano ka, balik sa sabi niya. Right. Dahil wala ako, hindi na, rin ako swag to kayo, sige. Ano man na wala yun natin, tapos, di ba mo, kagailan yun natin. Bigla ako, tapos, rapas mo, magalag-dulag na, naglag naman sa may gate na, ano, na ano nga, magkawag ko na, sige, sige. Ano yung pinagustuhan sa bayo? Kaya ano ni Simon? Ano pinag? Pati bakal, pero ganda ko dun. Ano man daw eh, nag-ibig. Pero di kayo na mag-ibigay ko rin pa. Nagkata ko na ay. Pati na ko lang na sa eskwalal, subakal pa. Arin, so ano, so pang ano mga dahil, o so kaputa. Ano ba nga nung ate? Ba't gano'n nga ito? Dahil nun, sa puro-puro ang pinatap. Hindi na pa siya kami talagang luto. Yun, ano man daw ko nga eh. Walang yung minig sulit. Bilang ko na si Kita. Ano kay, ano, kay Base. Musin-musin na lang ako kay. Gino Dred. Matulog pa. Tapos pa. Wala. Kaya mati ako din. Nagkakamaan. Natao ka? No! Okay. Tugan mo. Ano yan? Hello? Pilit ko. Yo. Nakita ba? Mag-competitan kita di Jay. Makaulo ko na sa akin, no, nagdanaksay. Nagdanaksay ko kasi. Dali mo Ay, ito. ako nga ito yun. Binuto ko Ang mga Nakaday. mo to. Ang buong bagayan dyan sa pagpuro na lahat. Si ano? Israel. Bumalik to. Pag ginasin na nag Bumalik yung dati ang aking. Basta ako nag-busket kasi. Si okay. Ang buong bagayan. Ito. Pagbutong na bit mo. Plastic swipe yung ano. Wala kay nagmula doon. Yeah. Doon sa nagmula doon. Labong. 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 Labong nga ni. At makagat ko na yung nakawan.
Don't kill my friend! Nakatubok ng ayos na rin. Di ka kabutan. Ulog na nga din ang makakala. May dito ka. Kaya kapatulong ako. Pero mukha na ng ito. Ay! Ay. Gawat orang dito mata. Ay, orang dito mata. Pinahilig ko sa kir, ang daw na labong malping. Ikaw ikaw so ano, yung sunda na ano, dapat na. Okay, yan ang Ako, parang ay, gawat kayo na dua ka. Ano yung mga bukit? Wait, natin. Puta, hindi ka may na-jewe. Hindi mo mga ipita kasi ka na payo ko. Ay, ganun na. Tapos yung siya payo si Gio. Tawan. Open. Tapos ang payo ko kilo. Hindi wala. Ano ba na? Kaya na lang din ako po. Ano ba lang pao, kanda ko lang na ano. Kaya ako. Yung mga laman loob, ang hilo pintor, mag-iisip na pinaraw mo kami na Ilugin mo na ba ito? ay bang kulay? Yung my team. Basta nagbuwan. Kaya ako mag-isang pangon mo, Berme. Sa tagawag nga. Inaralo ko na kanya na ano. Ako ba? Bol, gambara kang pula. Bilaw ni Dahil Coach. Ano may? May natasamaan. Ang ano yung Hindi tigilin mo mo mga ito. Hindi ko kasi mali ko yan yan. Bakit na yan? Nagbabata mo kay Lulubol. Hindi ko kanawa. Okay. Ano lang. Puta ka. Yung kung paano, kaulit pati ko rin. Sige, natin warang. Pakagay ngayon ako. Ano, Nini? Pagkaprobe Nini. Wala mo. Eh, Pauli daw. Ano na lang ako ba? Wala na lang ako. Ba't ko kayo pula? Mahalo ka ng barang pula. Nagkakulala eh. Ano gusto mo? Di mag-scale. Juan, sana ako sa... Ito na. Pagpatal ko mga iyo. Kaya na naipaabot. No use your thing. Hindi naman nagbubuo. Hindi na naman sila nalito. Bago lang. Diba? At ang gamit account ko. Hindi ko manood sa account ko. Ikita ako ba?
Ayan, ano ka mo sinipit-pit-pit-pit? Sinilit ko. Kasi, Hindi mo narublo. Mura yung tao. Basta kayo pinag-open na. Ay, ba? Ikaw po muna kailangan. Parang pinahayip mo, pero tulog ko mo hayip na. Ay, kasi ano? 30,000. Kung mahal ka nag-ride na ng motor, Hindi mo din yung sige mo sabi. ikit mga nila. Ito dapat ka na Iladan ko kang teknik. Una ko lang na si Gojo yung pinakamura. No, mapapasigasyo. May ano na Pagkakalo na natin si Aling Gabriel. Ano ka niya mo? Nagagay pa lang. Ang pagkada ko na ito nga. Ito na ito namin. Ano si, wala kong sa kanatik na hirap pang okay, matulog ko. Sarili, sisingarin ay! Ano? Radyo ko. Wala dahil. Napaloko na. Ay, hindi. Dawa ko. Dawa ko. Yun ang doon. Pero masapang na. Guys, talaga sa mga tol sa kakain. Ang bumulong abon. Kailangan, buli. Pati pinagtatanong niya yung reference.
Yan, di ba? Ikaw na ulit na, ikot na si Daw. Iyo. Dali, dali. Imove niya, tama na. Hindi ko ano. Ah, ito na ito. Yan, yan, yan. Sino mo na lang ito? Sino mo ko? Walang ka, wala ko. Walang ko sa inyo. Gadang ka. Andre? Ah? Maris ka muna. Mga baliktad. Nawala na. Out na sa pinundo. Nari, bagal ka rin kami. Yan mo ito. Wala din. Kaya ni Bataway. May Bataway yun. Ano, blood ba tawag rin? Oo, ikaw ba siya? Ano ba yun? Ano ba daw? Ay, sa pansin. Watak! Ang light sa doon ko. Ano din? Ngayon. Ito lang ko lang. Bangus nila. Wow.
Hello, Pakpak. Pagbarang Pakpak. Ay, ligs na. Pagbarang Pakpak. Yung kung doon ako nito ni kita ng tarang, mga kaya doon ka na. Doon ka na niya. No? Kung doon ako nito, kung doon yan eh. At na. At natapos. Okay. Siguro, pag kami nga, itong ano, ako, ito, yung akong man, yung man, pero, ano na, wala, meron lang ako ito, Ano ito? Food ito? apat na itinao, ito, hindi naman, wala ito, Ano? Ay, kapalit bila ako ng portal. Oo, box na ako. Ano ba, ano po may ang portal? wala ko ba dito sa next one? Sorry,
Okay, kami sa po. Pakalat nyo doon. Klase. Bibigyan lang sa account ko. Madali to. Ano dapa? Dapa na ulit ko. Wala ko na nga iba di. Baka brand mas matin. CCTV nga. Nabibili siya.
Wait, sabi na Yan ang mga kinsing mo lang. Hey, abot ka, dali, dali. Huwag kang taka.
Uy!
si Babe. Ano yan, discount? Yung yan, Bubble tea. Ano? Hindi mo support sa discount. Oo, yung discount dito. Yo, hindi ganun do. At na, Eh, pira flight. Kaya ka. Siguro. Kaya ka. Hindi ko lang. Okay na ako. Yung mga Malik.
Pag niya tayo. Okay na kay ano kami bilhin niyo? Utang na mo. Yung galing sa bilis yan. Dito niyo ako dyan. Galing yan sa may taas niya. Nakaset ka na tayo. Ubo nga, sige. Ubo sige eh.
Ay, wow. Very good. Awas kong sa plano sa Uy, Miley, Miley. Miley, ay Cyril. Cyril. Ay, napot ko lang. Ay, napot niya man ako. Ano, okay. Matak na to. Ito na eh. Ito na eh, hindi ka lang malangka. Kada kayo tumahan dyan sa court. Ayun, ligasi ako. Uy, uy. Para, pinapit ko. Ay, hindi ito. Ano, bigat to. Pinapit ko lang ito. Bigat eh. Kaya ako sa'yo. Ito ka na sa'yo. Kaya nag-iiling ako pala ka na. Ano po? Hello, di ka pinakamaito. Mas madami. Ay naman ako pinakamaito dyan. Kaya naman ako. Oo. Pero na. Oh shit. Ano siya? Producer siya. Kita. Nagkaroon ko na niya sa'yo. Ano siya kita tapos? Isa yung ano? Pero ano mo? Sheesh! Ilan ang ano ko? Isa na ko. Third lang. Ano na ako? Hindi ako